baby. No, no, no. It's dirty. No, it's dirty. Ay, iko. Excited siya, guys. How are you today? Waffle. Hi, come. Come. Hey. Come. Hi. No. Why you stay there? Waffle. Hello, sis. Mega love shout out to Multi. How are you, sis? Balikan kita mamaya, sis, ha? Walking kami ni Waffle, sis. Nandito kami sa, sis, malapit sa bahay. Hello. Kaninong ninja to? Na-board siya, sis, sa bahay, sis ba? Come, baby, come. Hello, Chris. Mega love shout out. Sumakwil. Machang. Sis, oh. Uy, hindi talaga siya. Hi, sis, Cheryl Diaries and Cooking. Chad Bentor. Ay. Waffle, come. Wait. No. Kulit talaga siya, sis. Kulit, sis. Huwag ka dyan kay ano. Ay, wag dyan. Ay, die. Huwag dyan ba kayo? Madumi ba? Yung tigas ng ulo niya, day, oh. Chad Bentor Black. Mega love shout out to Sir Pogi. Yan, oh. Busy siya sa life niya, day. Huwag dyan, Waffle. Dito kami sa sis. Oh, my car. Paano na siya mabuang, sis? Hi, sis Gemma Asuma. Mag-alagay ako ng jacket, ha? Yan. Yan. Si Chad Bentor. Dahil lang, ha? Excited siya, uy. Makwel. Para siyang sis, pag makalabas. Ma'am Gemma Azuma, mega love shout out. Waffle, come. Pwede. Yes, konyang ng Malaysia. Sis, tigas talaga ng ulo ni Waffle ba? Saan mo to siya nagmana? Uy, tigas na yung ulo, eh. Ganyan yan siya, day. Parang askal, day. Hi, sis. Mackerel. Yan. I-send nyo sa akin yung yung watch ninyo, ha. Mabalikan ko kayo, ha. Yan siya, oh. Hi, sis Eljen. Mega love shout out, sis. Long time, hindi nakapag-watch. Wait, come. Waffle, isuidi. Ay, haladay. Ito yung pinaka-favorite part ko, day. Yung magpupo siya, day. Giatay. Dito pa siya nagpupo na may hapon sa likod. Dapat talaga kunin siya, ay yatay. Dali lang. Pasaway talaga si Apple, eh. Kunin ko muna yung pupo niya. Yatay, day. Libang siya, day. May tao dito, day. Hoy. Ang kamera lagi ayaw, diha. Ako. Kunin ko to yung pupo niya. Salamat sa tambay, ha. Lalagyan natin ng kabangan ng bag. Pupo ni Waffle. Hoy, Waffle, come. Ay, kinuha ko yung pupo yan, guys. Kaya napagalitan tayo sa mga hapon, guys. Waffle. Ay, sorry. Ayaw kasabtingan ni siya, eh. Baka makaintindi to siya ng Bisaya si Waffle. Sorry.
So, di, parang siya nabuang ako. Parang siya nabuang no. Laka, oy. Alam nyo guys, maliit lang to si Waffle, pero mabigat siya, mabigat. Kapitbahay namin. Sige, ihi dong. Sige, oshiko. Salamat sa 5 million viewers, ha. So, sa mga libre lang, ayaw lagi di sagbutan. Kaya nga, Chris, kumusta naman ka, oy? Ayaw ko siyang pumunta dyan kasi, yung mga, dyan kasi, yung katawan niya ba, mahirap linisin yung katawan ni Waffle. Daming mga hair kasi. Uy, come here, baby. Come, mommy, come. Come, mommy ba? Sis, tingnan nyo, sis. Oh, yan yung parang chapel nila dito, sis. Yan. Yan yung parang chapel nila dito. Yung hindi ko alam ano yung term sa Japanese. Yan, dito. Dividong. Ay, magdikitan kayo dyan. Sa mga hindi pa dikit. Yan. Ganito ka-quiet sa place namin. Come here, baby. Come. Lagi. Come. Yan, sis. Ganyan ka-quiet. Oops, ano to? Wala kang work, child venture vlog. Yan. Ito yung mga bahay sa Japan. So, malapit lang kami sa bukid at saka sa dagat. Nahingal ako sa Waffle. Uy. Nahingal si mami. Nahingal. Ano siya, mga sis, siya. Maliit tingnan si Waffle, pero mabigat. Wow, every Friday, day off. Ay, tama na sa, Middle East, gano'n. Dito, no. Kuchi. Mama, kuchi. Here. Sige, ayaw, wag dyan dong. Yan. Nicole OFW Vlogs, mega love shoutout. Magdikitan kayo ni Motti, mga branded tong mga friends natin dito. Fresh from the farm. Mas fresh pa kay Waffle. May herring, Chad, Bentor, sis, Gemma, LJ, may herring siya. Uy. May dito ba? May garden dito, sis ba na sis, tawag nito. Ayan. Yun nila Linda, mega love shoutout. Dikiti ako ang mga tao, ang mga friends natin, mga branded yan sila, halos mga OFW ang nasa ko. Mga tao ngayon. Wala pa. Yan, dami nilang tanim, tingnan nyo. Wow. Ito yung pangarap ko, yung ganito na place ba, yung simple lang. And may mga Ate Yoneli, thank you sa tambay, sige, tambay kita mamaya, pang uuwi. Yan siya, pipino. Yan, Nicole OFW Vlogs, mega love shoutout. Sis, i-send niyo sa Uy, dikitan nyo sa Ate Linda. Uy, yan, legit yan. Magdikitan kayo kung may time kayo. Tingnan nyo, yung garden nila. Ito na. Child Venture Vlogs. Sir, dikitan mo si Yoneli Linda, sir. Legit yan, sir. At saka mabait siya. Talaga yung una kong na-met sa sa YouTube. Isa din yan sa inspiration ko na
ano ako. Yes, nag-YouTube ako. So, di kita natin si Yonely Linda. Oh, my car. No, baby, come here. Stay here. Sit down. Wait, mama. Oh, suave. Ah, sit down siya. Oh, my car kasi. So, sit down. Oh, suave is sit down. Oh, sige, sir. Yan. Okay, good boy. Hi, iku. Iku means let's go, ganon. Baby love, what happened to your ear? Ang laki kasi ng ear mo. dali. Okay, ay, iku. Iku. Waffle. Sige, sir. Ilista mo yan, sir, kasi kilala ko yan siya. Kilala ko yan si ate, Yonely Linda. Yan, Bisaya din yan siya. Ayan. Oh. Waffle! Eileen Miyamoto. Yes, mega shout out. Yes. So, yan yung place namin. Oh, malaki talaga siya. Kaso, very old house. Yung sabi ko na 100 years, yan yun. Yan ang labas ng aming bahay. Hanggang doon. So, yan yung apartment namin. Doon, ano siya. Kahit pa paano may mga rooms. Oh, naaman ko din sa ano sis. Nandito ako sa sa Tagalog to. Yan. Nasa ako sa pinaka Bisaya ba na sa Tagalog yung liblib. Ano kasi dito sis? Yan, sa amin pa yan sis. Yan, may nag-rent din dyan. Oh. So, yun yung bahay namin. Oh. So, dito muna tayo. May kasi sis. Daijo. Daijo, ito yung bahay mo, Daijo. Ay, go. Ayan. Wait, check. Oh, ay, sit down. Sit down, love, sit down. Sit down. Oh, sorry. May pahuma. Ay, go. Go. Yeah. Waffle, you're not tired, baby? Hindi ka pagodong? May herring kay Eileen Miyamoto. So, andito kami sa other part. Yes. We are here. Outside with the waffle. Yung place namin sis, kasi to parang province. Oo kasi. Lagi ma'am. Okay nga ma'am. Uy, ito yung favorite place ko ba? Kapitbahay namin ba? Yan dami nilang ay naku, I love gardening talaga. Kaso yung place namin napaka lahat semento. Tingnan nyo Day, tingnan nyo day. Ang lalaki ng day. Kamatis. Tingnan nyo day. No, diba? Hoy, ginoo ko. Hoy, pwede sit down? Waffle, look mami. Tingnan mo yun. Sorry, sit down bilat. Ate, fix your clothes. Giat-gat. Grabe ka, Grabe ka. Titit. Daijo, bahay yun ni mo ni Daijo. Titit. Ame TV. Mega love shout out. Mga niyo to, bahay talaga. Hi. Go. Naman to, yung ulo niya is madali lang kausap. Kaso, talaga siya, yung energetic sa buhay. Sit down. Sorry. Sit down. Just wait cause someone is there. Okay, kay my car. So, mag-wait siya. Sis, hello. Mega love shoutout, sis. Hi, Iku.
iko. Okay lang sis. Ano na, 15 minutes. May dog din si ano, oh. Tapos ka na pamalingkid ay may dog din, oh. May dog din na isa, oh. Oh. Uy, wapul. Uy, wapul, maawa ka kay mami. Uy, ginoo ko dong. Yes, harang-harang. Hereng-hereng. So, yan yun, yan. Andito ako sa ibang planeta. Ay, wapul. Ay. Daijoubu. Ay. Ah, daijoubu. Hoy. Udah. Udah. Ano siya, day? May nakita siyang dog, day. Na bulldog. Tapang na mukha, eh. Ay, biya mo to. Uy, ang ganda ng flower. Uy, wapul! Ano, ganyan to siya. Ano, sis, napaka-ano niyan siya, energetic sa buhay. Wait. No, don't stay there. No, yan yung posisyon niya. Diyan ay siya magtai. Merlinda, Merl's Black, mega love shoutout. Yes, tingnan nyo sis, oh, flower. Pero hindi, ajusay. Ano nga to sa English? Yan. Oh. Yan. Ganda ng flower, no? Hindi ako mapakita ng mukha ko ngayon kasi ano, baka magsawa na kayo sa mukha ko. Ay! Charat! Hortensia, oo. Sa amin naman, ajusay. Ewan ko sa English, nakalimutan ko siya. Yan. So, yan yung main road sa amin. Yan. Skyline Galaxy, hello sir, mega love shoutout. Uy, magdikitan kayo, oh, mga branded sila, fresh from the farm. Oh sir, thank you sir. Ito yung ano mo sir, add moderator. Ito yung pinaka main mo sir, para ating bayaran ng bongga. So, yes, padikit kay Butchak Pasaway 18. My very good friend. Charot. Ay, love. Come baby love. Can we sit down, waffle? Cause I'm so tired, babe. Laka, oy, mabuang talaga siya ay. Yes, Aileen Miyamoto. Aileen, pwede mo naman yung main yung gamitin mo. Wala namang problema. Kahit main mo siya, pwede naman. Huwag ka lang maglapag ng ano. Yung, alam mo na. Daijo, ano to? Ito talaga yung pinaka palasyo mo, Daijo. Yes. Nakapag LS ako kasi ano, sayang yung data ko ba, baka hindi magamit. Ano, sige Daijo. Sige. Anuhin ko na yan. Uy, may lamok. Ay, may lamok. Kinagat ng lamok si Langging. Kawawa. Kinagat ng lamok. Maligo niyan siya mamaya. Ay, kami ma. Maligo man ikaw mamaya. No, waffle no. Diyan ka muna nagtuyok. Ikot-ikot. Bilhin ko to siya ng ano guys, ng bagong damit kasi pang summer. Last year pa to na pang summer. Maliit. Maliit kasi siya na ano, pero okay na to. Say hi to auntie. Baby love, come mami oide. Na, hello, Butchak Pasaway. I miss you too. Busy si Butchak Pasaway. Tinay harang te, may harang siya te. Love.
Oh, Haji Kawamoto. Yes. Yes, mega love shout out to Haji Kawamoto in Japan. Yan. Uy, wapul. Ano muna si Mami B, come here. Ito yung favorite place niya. Dito kasi maraming yung damo-damo. Uy, ang bigat niya talaga guys, promise guys. Salamat. Pwede nyo naman i-skip yan pag maboard kayo. Uy, waffle, dito muna kami ha. Uy, let's see. Okay. Oh, yan siya. Oh, hala, sige. yan. Hala, sige. Minsan minsan mag-walking kami, minsan magdagandagan kaming dalawa. Diyan, kami diyan ikot balik. Yan. Kami ni Waffle saglit lang. Kasi kasi ako pang exercise ba na damit. Ewan ko kung makita niyo ba. Okay, paaka ko lamok. Come. Mag-running muna kami ha. Go. Ay, ginawa ko. Ang niya guys. Say hello everyone. My name is Waffle. Hello everyone. Napagod. One more? Mag-run muna kami ha. One more? Ha? One more? Hay, good. Hello everyone. My name is Waffle. Napagod si Waffle. Ay, done. That guys, alam nyo guys, ko dati guys, nag-walking ng ilang kilometro. Waffle, come. No more? No more life? No more? Duh. Okay, one more. Finish! Ay, na-finish na. Inuo ko. Yan. Finish!
Di mo na uwi. Maya pa uwi. Napagod. Ay, napagod. Tina. Hans Jero TV. Mega love shoutout, sir. Thank you sa patambay, sir. Di kita natin si Hans Jero TV. Hindi mo na ako mag-uwi. Dito muna ako. Mga 10 minutes. Napagod, sir. Hans Jero. Chard Bentor. Di kita natin si Hans Jero TV. Ano? Legit yan. Japan. Napagod ako, sir. Napagod din siya. Ay, kapoy. Magdikitan, magmahalan ng bongga. Ay. Mag one round kami. Exercise na din ba? Kasi yung mga pads natin mawala ba? So, ano? Yes. Papul. Hoy. Napagod ikaw, Albi. Waffle. Ano siya? Pure siya na toy foodle. Hans Jero TV. Napagod siya sa ano. Dami niyang alahas, guys. Sige, ilista mo yan. Ako na lang mag-send sa'yo mamaya. Mag-comment ka lang doon. Legit yan, Japan. Saan si Butchak? Oy, si Ma'am Gemma. Saan kayo? Napagod siya. Ito ang dog na energetic pero napapagod. Love. Yan, sige. Napagod ikaw, no? Napagod ikaw, no? Sige. Mag-walking kami last part, okay? So, ikot-ikot kami dito. Kasi, yan talaga yung routine. Sorry, baby. Yan talaga ang routine namin pag walking. Doon na side, then sa park. Dito, then the other side. Okay, come, baby lad. No. No, this side. Okay. Ay, ikot. Ay, alam na yan siya saan siya pupunta, Go! Yan kasi yung routine namin. So, konting silip sa aming kapitbahay. So, kahit paulit-ulit na to siya, at least part 3. Yan. Yung apartment dito na luma. Pasen ng nyo ha, full red lines ha. Para alam ko kung sino yung pumasok. Alam nyo naman ako pag magbayad, bongga dahil. Walang kulang, pero may labis. Full. Ihi. Daijo, mega love shoutout. Tikitan nyo yan sila mga madam. Kasi Japan yan sila mga madam. Mabait pa sila, mabait at saka legit. Si Daijo, dikitan natin si Daijo. Si Hans Jero TV. Yan, malaki ng bahay ni sir. Pero mabait yan, mabait. So, dikitan mo si Butchak, sir. Yan siya, sir? Yung mukha niya, hindi mabait. Pero mabait yan. Mawala yung stress mo sa buhay, sir. Pag idikitan nyo yan. Si Chard Bentor Vlog. Sige. Daijo. Balikan kita mamaya, Daijo. Yes, Chard Bentor. Yan yung place. Yan. Diba. Politiko man siguro to sa Japan. Napagod na siya, Wala na siyang energy. Guys. Wala siyang energy, guys. Napagod siya, guys. Sige. Sige. So, politiko ba to dito sa Japan? Kawaii, Daijo. Oh, my dog. Daijo yo. Ay, dyan may galit siya. Uy, alam nyo guys, may chika ako ba?
Ito si Wapol, pag makita ng mga bagong dog, napaka-friendly niya, guys. Wala siyang pakialam, guys. Ang ibang aso nagagalit. Sabi nila na, huy, siya, waray. Si Wapol pa naka-friendly. Sabi ng mga ibang Japanese, huy, mag-i-like nyo naman yung ano ko nyo, yung LS ko. Ay, yatay. Oh, bidilag, come here. Da. Yung si Wapol, guys, pag sabi raw nila, pag ano daw yung owner, yan daw, makuha daw ng attitude ng aso. Yung friendly pero dangerous, charot. Oy, kaning ano tawag nito bye-bye muna kasi 30 minutes na siya, baka maubusan ako ng data, no. Wapol, oy di. No. Yamete. Oo, sige. Okay guys, Hans Geo TV, Haji Kawamoto, Butya Pasaway, Sir Chad Bento, Vlog, sino pa yung isa, yung si Sis Dajo ba yun? Daijo. Si Elgin, Moti, si Jima Asuma, memorize. So, si Cherel, Cooking Diaries, sorry Dai, nawala sa memorize Dai, Hans Zero TV. So, balikan ko kayo. Thank you very much. Stay motivated and happy. Healthy and happy. Thank you. Thank you guys. Babu.